Hello po sa inyo guys, welcome back po. Welcome back po sa ating channel. Gusto ko na po sana i-share sa inyo na about dito sa 642 Lotto. May nag-share po sa akin ng isang player sa ticket niya. Although, consolation prize po. Pero, tuwan-tuwa naman po siya kahit paano is nasundan niya po yung ating guide dito sa Excel file sa ating data. So, ito po ang result is 41, 11, 12, 35, 6, tsaka 5. Yan po. So, shinare niya po yung ticket at chinek ko po. Ito po yung ticket niya. So, ayan po. Ang ticket niya is mayroon pong nakuhang 5, 11, at 35. So, yan po. Tuwan-tuwa naman po siya kahit paano maliit. Sabi naman niya kahit paano may lumabas. Kahit paano tatlo. At sinundan niya po ang ating guide dito sa Excel file. So, ito po siya. Ito po yung ating Excel file. Yan. Ito po yung sinasabing row chart, yung column chart, at yung hot and cold chart. Yan po. Dito po siya nagbase. At dito rin po sa ating mga generated numbers. Pero mas binase niya po yata dito sa ating ito po hot and cold chart. Sumunod po siya dito sa Saturday. Ito po yung chart po ng Saturday. Yan po. So, sa ating pong player, good luck po yun. Baka sa susunod po, makatampok na po kayo, hindi lang 3 digit, baka jackpot or 5 digit po yan. Maraming salamat po at appreciate niyo po ang aking ginawa na data. Yan. Yan po, pakita ko po. Ayan. Ngayon, i-collect po natin yung data niya. Ito po, copy natin. Ito palalakihin po natin para kitang-kita po lahat. Yan. Pipaste po natin yung result for Saturday dito. Paste ko muna po dito. Ay, sorry. Yan po. Yan po siya. Dito napunta. Yan, para madali po. I-arrange din po natin siya from smallest to highest. 41, 11, 12, 35, 6, at 5. Ngayon, i-custom sort po natin siya para maayos. Custom sort. Ayan po. Continue with current selection. Yan. Smallest to highest. Yan po. Ayan na po siya. Ngayon, ang number niya po is 1537. Punta po tayo sa checking. Ano po ang result? Ano po ang ano niya? 511. Sabihin natin 5. 11. Palaking po natin. Yan. Ang ticket niya po. Sorry. Ticket niya is 511, 22, 25. 22, 25, 35 at 37. 35 at 37. Yan po. Yan, nakita nyo, wala po siyang ano. I-look up po natin siya ngayon. Ito, wag na po natin kunin yung date. I-look up natin. Ano pong number niya? (1537). So, dito po, 1537. Tatype po natin, 1537 na yan. Let's enter. So, ayan po yung date, no result date. So, makita po natin na yan. Yan po, tatlo ang nakuha niya numero. So, ito po magiging guide. Yan po, kinokolekta ko po yan. Magiging guide po yan ng player. Yan po, ito po yung mga hot and cold numbers. Tingnan po natin. Sa hot and cold. Yan po, ang 5 po is cold number. Ang 11, hot number.
Ang 22 sa third column, yan, hot number din po. 25, hot number din. Ang 35, hot number. At ang 37, cold number. Yan po. Kung nakuha lang na po yung hot number na 41, 4-digit consolation prize po yan, I think. Less than 2,000 or 1,000. Ganun po. Depende po yan sa, sa major games. Yan. So anyway, yan po. Congratulations po. Kahit naka-3 digit po kayo, at least nasundan nyo po ang ating hot and cold chart para po sa 642. Yan po. Congratulations po ulit. Next time po, baka 4-digit, 5-digit na po yan. Ang tinaya lang na po is normal. Hindi po yan system 7. Normal bet lang po yan, 40 pesos. So anyway, congratulations po ulit. Kaya sa lahat po ng ating mga players at viewers, good luck po. At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share po ang aking video. Marami pong salamat.